guys! Welcome back to my channel. So ngayon po guys, may bago po akong recipe na gagawin. So samahan niyo po akong muli ngayon guys sa paggawa ng ating mango cake without egg. So ito po ang ating mga ilang ingredients. I-prepare na po natin. Ngayon po guys, meron po tayo ditong 1 cup cake flour. Meron po tayo ditong 1/2 cup white sugar. Sama-samahin lang po natin siya. And meron po tayo ditong 1 tablespoon of baking powder. Yan, mix lang natin. At meron po tayo ditong 1/4 cup of powdered milk. So kahit anong brand guys, pwede nyo siyang gamitin. So i-mix lang po natin siya. Add po natin yung ating 3/4 cups of water. And i-add po natin ang ating 1 tablespoon of oil, cooking oil, or kung butter gusto nyo guys, depende po sa inyo. Ako gagamit ako ng cooking oil lang yan. So, i-mix po natin siya. Make sure natin na na-mix natin mabuti para yung sugar hindi siya masyadong magbuo-buo doon sa ating pag-mix. And then, lagyan po natin siya ng konting vanilla flavor, pampabango. 1 drops lang po guys, ayan, konting-konti lang. And then, continuous natin siyang i-mix. So guys, suggest lang din po, wag po nating masyadong i-overmix ang ating flour. Yan. Guys, sasalain naman natin siya para mawala yung buo-buo guys. So, ayan na po siya ngayon guys. I-steam naman natin siya ngayon. So, ayan ngayon. I-steam naman po natin siya ngayon guys. I-steam po natin sa low fire ng 8 to 10 minutes. So, ngayon guys, habang ini-steam natin ang ating dough. So, ngayon, prepare naman natin ang ating mango. So, gagamit ako guys dito ng 2 medium sweet mango.
Thank you for watching guys. Hoping nagustuhan niyo po ang isang recipe ibinahagi ko sa inyo. Please like, subscribe, and hit the notification bell po para lagi ko yung updated sa mga ginagawa ko. See you on my next vlog. Bye! 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 다